Welcome to Panlasang Pinoy. For the English translation of this recipe, you may visit www.panlasangpinoy.com. Natutuwa akong malaman na pati yung ibang mga lahi sumusubaybay na rin sa atin dito. Yan yung mga latest feedback na nakuha ko. And ngayong araw na to, magluluto tayo ng Ginataang Alimasag or crab cooked in coconut milk. Ito yung kailangan nating mga ingredients. Kailangan natin ng alimasag. Ang gamit ko dito, blue crab. Pero since kahapon ko pa siya binili, ang ginawa ko sa kanya, niluto ko siya halfway, so half cooked to through steaming, kaya orange na yung kulay niya. Ang reason nito, para hindi siya ganong masira. Pagkaluto ko, ilalagay ko lang siya sa freezer. And gagamitin ko kung kailan na kailangan. Next, kailangan natin ng luya or ginger. Kailangan din natin ng sili or Thai chili. Kailangan natin ng bawang or garlic. Onions. Ground black pepper. Patis or fish sauce, bagoong or shrimp paste, coconut milk, at fresh spinach. Bago tayo magumpisa, gusto ko lang ipaalala sa lahat, ito yung sinasabi ko tuwing katapusan ng aking mga video, tungkol to dun sa sukat or measurement ng mga ingredients. Lahat ng sukat or measurement ng bawat ingredient makikita nating nakadetalye kapag bumisita tayo sa panlasangpinoy.com. I-search nyo lang po yung gusto ninyong ulam o gusto ninyong dish at makikita po ninyo doon lahat ng kailangan ninyong gawin at the same time yung kailangan ninyong bilhin for the ingredients. Maganda din ito kasi instead of listing everything na napapakinggan nyo dito at napapanood sa video, pwede ninyong i-cut and paste na lang yung details doon and after that, i-print nyo na lang po. Mas convenient po yun sa inyo. Okay? So now, umpisa na natin ang pagluluto ng ating ginataang alimasag. Meron tayo ditong pot, or kung may pan kayo, okay rin. Lalagyan na natin ng oil, papainitin natin, and then, igigisa na natin yung bawang. So, yan. Saute the garlic. And then, once na maluto na yung garlic, ihalo na natin ngayon yung onion. Ito na yung ating onion. Papalambutin lang natin sandali. Kapag malambot na yung ating onion, pwede na natin ilagay yung luya. So yan. Haluin lang natin. Let it cook for about 3 minutes. Then, lalagyan na natin ng pepper. After the pepper, lalagyan na natin yung ating coconut milk or gata. Haluin lang natin mabuti. And then, papakuluin lang natin ito. Once na kumulo na ngayon yung gata or coconut milk, pwede na nating ihalo yung bagoong or shrimp paste and yung fish sauce or patis. Then, kailangan nating haluin ito mabuti. So, habang kumukulo siya, halo lang tayo ng halo. Then, hihinaan natin yung apoy ngayon. Kung maaari, gawin natin to hanggang lumabas yung natural oil ng gata. Kapag medyo nagmantika na ngayon yung gata, at saka lumapot na, ihahalo na natin ngayon yung Thai chili o yung sili.
So, ihuhulog lang natin dyan. And then, isama natin sa paghahalo. Lulutuin lang natin to for about 5 minutes na may sili. And then, ihahalo na natin dito ngayon yung alimasag. Ilalagay na natin ngayon yung mga alimasag. So, isa-isayin lang natin yung paglilagay. Pwede nyo gamitin yung inyong kamay as long as sinugasan nyo mabuti. Or pwede din yung gumamit ng tongs. Yan. So now, since nandiyan yung alimasag, hahaluin lang natin siya sa gata. Kapag nahalo na natin mabuti, ilalagay na natin yung spinach ngayon. So dahan-dahan lang para hindi magtanggalan yung parts ng alimasag. And then isi-simmer muna natin ito for about 5 to 8 minutes bago natin ilagay yung spinach. Kaya nga pala 5 to 8 minutes lang yung sinabi ko kanina na cooking time para dito sa alimasag dahil na-half cook ko na ito. So konting oras na lang yung kailangan para maluto yung alimasag. Ngayon, kung sariwa pa yung inyong alimasag, digdagan na lang natin ng kaunting oras yung ating pagluluto. So tansyahin nyo na lang kung sa tingin ninyong luto na yung alimasag, then okay na yon, ilalagay na ngayon natin yung spinach. Next and last step is ilalagay na natin yung spinach. So ang spinach inilalagay ko sa taas. Pero hindi katulad ng ibang lutuin na gulay gaya ng sinigang o kung ano man na ginagamit natin dito ay spinach or ginagamitan natin na spinach. This time yung spinach lulutuin natin ng kaunti. Mas maganda kasi yung lutong-lutong spinach kapag ang ginagawa natin ay yung ginataan. Let's allow this to cook for 5 minutes more or depende kung natunaw na or naluto na yung spinach mabuti. Tingnan na lang natin. Nakikita ninyo ngayon yung spinach na kanina ubod ng dami na nilagay natin. Kapag naluto, kumukonti. So wala pa akong tinanggal na spinach, yung pa rin yung kanina nilagay natin. Nakikita ninyo ngayon, halos mawala na siya, no? Yan. Ito nga palang point na to, dito sa part ng ating pagluluto na to, magde-decide kayo kung gusto nyo pang dagdagan ng konting salt o hindi. So, at this point, tikman nyo na kagad kung medyo kulang ba ng alat despite dun sa bagoong tsaka patis na nilagay natin. And kapag swak na sa panlasa ninyo yung ating nilagay, okay na yun. Pero kung sa tingin niyo kulang pa ng pampaalat, maaari nyo dagdagan ng kaunting asin. Okay, ngayon isa-serve na natin to. Ulitin ko lang po uli. Lahat po ng mga ingredients and procedures, including yung measurements, makikita ninyo kapag bumisita kayo sa panlasangpinoy.com. Now, ito na ang ating ginataang alimasag.